Tina Hareño and welcome to my channel. May ganyan. Tapos direct. Thank you. Group lang kami, kuya. Okay lang. Thank you. So yan, dito kami ngayon sa Sumo Nico Unlimited Japanese Barbecue located at 2nd floor Glorieta 4. Rate is, yan, Monday to Friday, pork and beef plus chicken, 449 for lunch and 499 for dinner. Yan order. So for the pork, for the beef, chicken, and side dishes. Okay, so yan. Newly opened. Oo, bago lang to. As in, may mga bulaklak pa dun sa labas. Yan, Sumo Nico Unlimited Japanese Barbecue with unlimited mozzarella cheese and side dish. Para umorder, meron sila nitong, yan, pipili ka. Sulat nyo yung order nyo. Sadya daw may ganyan? Ha? Sadya daw may ganyan? Sadya daw eh. So, meron ditong ano ba to? Wax paper. Wax paper daw ang tawag, pero sadya daw may ganyan. Yan yung bago sa... yan o, bakit parang nasusunog? Sadyang ganyan ha, baka mamaya umapoy yan ha. Ate, sadya talagang may ganito? Sadya? Hindi yan masusunog? Okay, sige. Pag ano, kailangan siya paltan, hindi naman. Ganyan lang siya. Okay, sige. Thank you. Luto na tayo. Ito ata yung beef wagyu. Yan, safe daw yan guys. So, tingnan natin kung safe talaga. Yan. Sama si Paolo. At saka si Baba. Eto, ano to? Dip ba to? Oo, dip. Mozzarella cheese. Wow, puti ng kiligili. Sadya daw yun yung papel be. Sadya naman yan. Bakit? Para ma-drain ng mantika. Okay. Tingnan mo parang nasusunog. Kasama yun. Ay, parang masarap yung wagyu. Parang ganun. Oo. Mura tayo sa Wagyu ah. Ano muna tayo? Beef. Damihan mo yung wagyu be. 5 Wagyu. Ay, kasama pala si Baba. Tigay-tigay na tayong cheese. Parang maliit lang, konti nga lang yung serving per order. Pero unlimited naman. Maglilitis ka pa, bebe. Si Paolo. Paano nang gusto mo pa? Beef. Gusto mo pork? Beef muna. Beef kimchi. Ay, kimchi pala. Kimchi. Lagyan mo ng space, Paolo. Lalagay ko to. Isang buo eh. Okay. Lagay mo 20. Ito din po, sir. Sarap. Ano na kinain mo? Ito. Luto na? Medium rare. Raw talaga? Anong pinag-iba ng Japanese barbecue sa Korean barbecue? Wala. Tignan mo nga lahat. Pareho Pinito yung lahat. Lasang Koreano. Inalagyan lang nila ng kuwari Wagyu. Oo nga, para ma-identify ka. Like may mga katsu. Teriyaki. Oo nga. Teriyaki sauce dapat. Walang kutsara. Higop. So, di mo higop. Miso soup. Ito, Japanese. Sarap. Wagyu. Buti ganyan yung lalagyan nila kasi hindi kain space, no? Dito mo lagay, be. Wagyu. Ito yung ano, nagdala. Kimchi. Kimchi! Salamat. Thank you, thank you.
Luto na to? Ayaw mag-focus. Kabayo ka. Daming arte. Dati ba't ang ganda yung style mo? Nag-viral yung nagtuturo mag-drive it. Oo nga yung tatay. Kaayos, please. Thank you. Umuusok pa oh. Ano yung gusto 1.5? Ay, nandito dati? 10K ba yun? Tengka. Japanese din. Sabi-sabi. Hindi. Hi, welcome to my channel. Ito pala yung wagyu. Hmm? Ito yung wagyu. Mhm. US marinated beef. Oo nga no. Kaya pala ka marami order. Oo nga no. Nasanay lang tayo siguro square ang Oo nga, ang wagyu. Mali pala. Uy, sunog na to. Ah, init. ang bago yung manager. Oh, bago lang to eh. Mahiya. Yung malakas sa pangyo. Ala, laki ng dami ko. Ulit! Ang lala. Huwag mo na makita yung dyan ko. Paano kung makikita mo mo? Ah? Okay na. Love you. Uy, umuusok pa oh. Wow! May kartehan. Hindi nga ako prepared kasi cellphone lang. Bigla ang vlog lang to. Diba mga vlogger ready? Ay, sige. Thank you. Oh! Init. Mag-issue. Excuse me. Ay, hindi pala. Ay, nakaano. Ah, please. Thank you. Pati ba? May beef din. Hindi naman Lagay na natin lahat. Tama lang. Are, tinitik man doon. Nasa bahay ka, nag-sundan kita. Ito muna. Oo, lagay na natin lahat. Pork yan? Oo. Ay, parang mas sa tao, isikat ang nag-brand. Alin? Ako din. Dahil kung maktan, iba na lang negosyo lagay mo. Tapos sila makain mo. Ano? Kalagyan ka? Go. Balik na nga. Ha? Malabnaw. May tubig. Parang yun na eh. Unang sa promotion. Flyers dapat ang dami sila pero dito. Mas makakamataba sa ano. Malapit ako sa screen eh.
Grabe naman, oh. Ito na ako. Ako rin. Tamang pa. Kung marami na sila. Masarap yung food. Kaya lang, yung service medyo needs improvement. Baka wala pang drink. Given, hindi pa naman sila puno. Yung masarap. Sarap. Maulit. Kamusta? Okay? Ikaw, be? Ako. Okay, that's all for today. Hope you enjoy. Don't forget to hit like, forget to subscribe. Bye!